Yo! What is up sa inyo mga padi? Welcome back sa aking channel. Yes! So yung mga padi, ito yung gorilla natin. Ito yung selfie stick. So dito meron tayong tornilyo. Tapos dito sa selfie stick natin, sa dulo na ito, sana siyang thread. Isasalpak lang natin siya dito. Sasalpak lang natin. Tapos ikot. So yan mga pali, meron na tayong tripod. Pwedeng gawin pang overhead videos. So ayan mga padi, yan yung kuha niya. Pwede na tayo mag overhead, mag unboxing videos. So ayan mga padi. Peace.